maganda at mapagpalang araw sa ating lahat mga bay at uh, magandang araw sa lahat ng mga kapwa kong OFW na andyan ngayon sa lahat ng sulok ng mundo magandang araw po sa inyong lahat Ayan. ang ibabagi kong video sa inyo ngayon ay patungkol po sa mga guidelines or yung mga rules kung paano tayo magbakasyon dito sa Pilipinas. So, bago pa man po tayo magpatuloy sa ating video at kung kayo ay bago pa lang sa aking channel at kayo ay mapadalaw, huwag niyo pong kalimutan i-like at i-subscribe na rin po ang ating channel. Ayan. Disclaimer lang po, ang video pong ito ay guide lamang po sa mga kapwa kong OFW na gustong magbakasyon dito po sa Pilipinas. At may link po akong nilagay dyan sa description po. Pakicheck na lang po yung Balik Pinas na link po para nakapag-register po kayo. At sa kayo po, yung mga papuntang Davao, may link po ako doon pa, para po sa Davao oriental na QR code, may link po akong nilalagay doon po sa description, paki-check na lang po. Maraming salamat po. ayun nga, papatuloy na po tayo mga kababayan. so, nung nakaraang loneliness po ay yung nag-departure, nag-depart po ako galing duha pauwi dito sa atin so itong video na ito ay i-share ko lang po ito yung personal na experience ko sa sa aking pagbabakasyon so kung yung mga kababayan natin na andyan sa ibang bansa especially sa Middle East lalo na rin sa Qatar na nag ano parang ito nagdalawang isip magbakasyon kawa ng mahirap nga ang magbakasyon ngayon dahil sa pandemic na ito so ang isishare ko sa inyo ay ganito so marami akong nakasabay na mga kapwa ko eh, OFW dyan sa Qatar na nagpapaswab tis po sila. No, nagpapa nagpapaswab test na po sila habang habang andyan pa sila sa Qatar. So ang pagpapaswab test po na andyan ba tayo sa Qatar ay hindi po siya kailangan at hindi po natin siya malagamit dito sa Pinas. Kasi iba ang ang protocol ng bansa natin. So, lahat naman kasi ng bansa, iba-iba ang protocol. Kaya, bago pa man po tayo mag, ano, mag kailangan na nating mag-update. Nandiyan naman ang mga social media may mga update po na ano, huwag po kayong makinig na pag may nakinig kayo na kailangan mag-ano, mag, ano, mag mag swab test muna bago mag -vacation. kasi po hindi naman sa paninisi po malaki na rin po yung pera na yan na 300 reals na ibabayad po natin sa pagpapaswag test na hindi naman siya kailangan hindi naman hindi naman kayo hahanapan ng Qatar Airport airport ng swab test so yun na ang una kong ibabahagi sa inyo so about naman po sa pag ano sa pagpasok uh, niyo ng Qatar nang eh, Hamad Airport katulad din po ng ano dati pero kailangan naka-face mask talaga kayo tayo no saka naka kailangan natin sundin yung mga protocol din na pinapatupad ng Hamad International Airport so pag ando na tayo sa loob ng airport ganun pa rin sa ano social distancing pa rin po tayo doon sa waiting area habang hinaantay po natin yung pag-departure pag-depart po natin. So pag pag nakalipad na po tayo, nandun na po tayo sa loob ng eroplano. Ang mga cabin crew po ay mamimigay po sila ng face shield. Kailangan po nating mag-face shield at naka-mask no habang lumilipad po ang eroplano. So, kung wala pa kayong mga fish shield na na nadala doon sa ano, huwag kayong ano may stress na wala kayong fish shield ganun kasi namimigay naman po ang eroplano ng fish shield. So, habang nakalipad na kayo or pagkatapos niyo kumakain ng hapunan doon sa eroplano, mag-iikot uli ang mga cabin crew at mamibigay sila po ng papel apat na pirasong papel na kailangan nating i-fill up. So, unang-una nun is yung tinatawag na ano, yung health, parang papel yun para sa health natin. So, ang kulay nun is yellow, kailangan nating i-fill up. Hindi ko siya maipakita sa inyo gawa ng kinukuha na nga nila sa pag-arrival na pag namin. So, i-fill up lang po natin yun, kumpleto may mga ano naman doon fill up lang din parang mga ano lang din mga information natin about sa ating kalusugan at saka ang isang papel naman na ibibigay nila is yung about sa arrival mo so ang arrival paper na yun yun ang kinukuha ng immigration about mga personal information mo lang din po yun Okay, suppose yung isa naman is yung papel na isa is about sa OWA. Yung pi-fill up mo rin 'yun kasi kailangan 'yun na ma-fill up mo kasi kinukuha din yun ng OWA para kayo ma maisa kay sa bus papunta sa hotel na ating pagtutuloyan. So ang pang-apat po is yung about sa ibibigay nilang papel is yung sa custom Sa, sa papel naman na 'yon is mga information din 'yon about sa mga dala natin na mga gadget, baka sobra-sobra yung dala nating gadget or uh, yung mga alahas, baka sobra-sobra na at saka yung mga personal na gamit no? Yung pangpaganda, yung mga pang beauty. Pag sobra-sobra, kailangan yung mag-present ng ano, may nakalagay doon. Pero kung nasa tama lang naman, hindi kayo sumusobra, hindi na kailangan na mag-present kayo ng papel, no? So, yun lang ang mga ibibigay ng mga cabin crew. So, ngayon po, pag lapag naman po natin ng eroplano ay hindi pa po tayo pwedeng tumayo ng dritso 1 po. Hindi katulad nung dati, nasa normal lang is pwede na po tayong tumuloy, uh, tumayo pagkatapos lumapag ang aeroplano. Kasi aantayin uh, pa po natin na aakyat yung mga tauhan ng Red Cross yun kasi iti-check nga nila at kukunin nila yung papel na dilaw na pa natin. At sa kapag katapos noon, hindi lang kunin is i-check po nila ang temperature sa ating katawan. Kung ma ma mainit ba tayo, kung sobra ba tayo sa init. Pero yung yung makina nila, yung mga kagamitan nila ng pang-check is napakaganda rin naman kasi camera lang siya. Kailangan mo lang tanggalin yung facial at saka yung face mask mo para matuto kang ka ng kamera at yung lumalabas na rin po yung ano mo, yung temper temperatura mo kung normal ba yung temperatura mo so pagkatapos nun na makunan at sila ay makababa na ng aeroplano saka na lang po tayo tatayo at pagpasok po natin doon sa airport bago pa man tayo makapasok sa loob ay sasalubungin po tayo ng mga tawa ng coast guard so ang mga tauhan ng Coast Guard po ay sinisegregate po nila. Kasi dalawa po kasi yung dalawang ori po kasi ang trabaho ng OFW, May land base at saka yung sea base. So ang trabaho ng Coast Guard, hindi ko na rin alam yun kung bakit nila sinisiparate sinisegregate nila. So kung land base ka, dito ka, dito ka banda. Kung sea base ka, doon ka. So, pag doon naman sa sa hall convention hall na yon or sa waiting area ng airport na yon parang waiting area naman yun dati doon muna kayo magsasaglit ng mga ilang minuto kasi may kunting briefing sila makinig lang, lang po tayo para tayo po ay hindi maantala at mapabilis yung pagpasok natin doon sa immigration natin so pagkatapos nun papasok tayo ulido do pagkatapos natin dun sa hall na yun sa waiting area na yun ay mga ilang minuto lang papasok na tayo doon sa immigration ihanda na natin yung papel na ibinigay na cabin crew na yung aralba, arrival na papel na yun at siguraduhin po natin na naka fill up na yun para hindi rin po tayo mantala at panatilihin po natin na nakalaging naka, naka nasa tamang ano nasa tamang Posisyon yung face mask natin at saka yung face shield po natin. At panatilihin na rin po natin ang social distancing. So pagkatapos nun, dun sa ano, sa immigration at papasok na tayo sa loob ng airport. So pupunta na po tayo dun sa ating mga bagahe. Saka para pa, tayo map saka pa natin makuha ang ating mga mga bagay. Palala lang po sa lahat kong mga kapwa OFW. Please, please po yung mga mahalagang gamit po natin tulad ng relo, cellphone, mga alahas at kung ano-ano pa man po na mahalaga. Please lang po. Huwag niyo pong ilagay sa mga karyo niyo kasi na experience ko talaga siya sa araw na yon nung paglapag namin kahapon May 4 is may nawalan po tayong kababayan na ng Rilo so napaiyak siya doon at wala naman magawa sa pag niya no so yun lang kasi iwan ko kung bak paano niya bakit niya inilagay doon hindi naman siguro baka lang po nakalimutan niya or hindi niya nabit-bit. Eh, na kasi po ang maganda po nating gawin dyan pag mga mamahali na po yung gamit dalhin na po natin sa hand carry po no kasi mahal yan po baka mainit yung ano hindi natin alam sa kahirapan ngayon may mapagsamantala no So, ayun, yun na lang po. Paalala lang po sa lahat na kapwa pong OFW na iingatan po natin na maayos yung mga mamahalin po nating gamit. No? So, ayun po. So, pag napasok na po tayo doon, nakuha na po natin yung bagahe, may pagkain po para sa mga OFW po doon sa mga ibandang gilid. Ang daming pagkain po doon. Pag tayo'y nagutom, kukuha po tayo doon at balik po tayo sa pila po kasi may pila po tayo doon gawa ng isa isa po tayong lalabas ng airport at nakahanda na rin po yung bus na ating sasakyan papunta po sa hotel na doon po tayo mag quarantine so about po sa pagpila po na yun pag kayo nagutom na pwede naman po tayong pumapak doon sa loob ng airport para hindi tayo malalampasan ng gutom. So, kasi marami po tayo, hindi po tayo nag, nag, uh, nasa mga 50 person po. Na, nandun po tayo sa maramihang bulto yun kahapon kasi ang dami namin nasa mga ano yun, mga 300 to 200 yung pasahero. So, medyo maaantala kunti kasi nga isa-isa po tayong ano at kailangan naka-social distancing po tayo. So ngayon, pag kinukuha na ng papel natin, yun na yun ang hujat na tayo pwede nang lalabas ng airport at sasakay na tayo ng bus papunta po doon sa hotel. Ngayon, pagpasok na natin doon sa bus, napaka-help naman po, napaka-helpful naman po ng mga ng mga tauhan ng bus, no? Ilalagay nyo lang yung mga cargo nyo. Paalala lang po. Cargo lang po ang ilalagay nyo doon sa trolley. At bitbitin nyo na po yung mga hand carry natin pag umakyat na kayo sa bus. Paalala po. Huwag nyo pong isama o isali sa cargo yung mga hand carry nyo. Baka may mawala pa. So, yun lang cargo nyo. Kung dalawa yung cargo nyo, yun lang yun. Ang, huwag nyo nang i-arrange doon sa, ano, sa, sa baggage compartment ng, compartment ng bus. Kasi, yung mga crew na ng bus, sila na yung mag a doon. So, ganun pa man din. Habang nandoon na po tayo sa loob ng bus, kung daladala nyo pa yung pagkain natin na binigay doon sa loob ng, ano, ng airport, hindi na yun nila abot ng personal doon sa loob ng airport yung pagkain kasi may malaking signage doon na pagkain para sa mga OFW so pipick up na lang na tayo doon ng isa isang piraso lang po kasi marami po naman tayo hindi naman tayo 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 lang so isa lang po para hindi naman po tayo hindi naman po maubusan yung mga kapwa nating OFW na wala pang nakuha na pagkain. So habang nandoon na po tayo sa bus, ay pagbaba bago pa man po tayo bumaba o papasok na po sa hotel kung santay mag-quarantine ay may magbibinta po yung driver ng adapter o kung wala pa kaya mga adapter kasi 6 days tayong magka-quarantine mga kababayan 6 days po tayong mag-quarantine so, at isipin natin na iba yung mga saksakan sa Pilipinas kaysa ibang bansa so iba yung saksakan natin kaya kung wala pa kayong mga, mga, adapter bibili na rin po tayo ng adapter kasi yun yung magagamit natin pag nal na ano na tayo dito sa ano sa hotel. So katulad naman po dito sa hotel ko is maganda naman po yung mga saksakan dito. Hindi na ako gumagamit, gumagamit ng adapter. Pero may adapter pa rin ako. Bumili naman po ako ng adapter. naghalaga po ang binta ng driver is naghalaga po ng 100. At kung wala pa po kayong mga SIM card, huwag kayong mag-aalala po. Magbibinta po ang driver sa mababang halaga lang din po no? wag na po tayong bumibili doon sa loob ng airport kasi medyo may kamahalan doon. Pero pag dito na lang, pag dito na tayo sa bus, yung driver po ay magbibinta lang. Nasa 100 lang din po ay yung SIM card. So, huwag na tayong na na wala tayong SIM card na magagamit. So, about naman po doon sa ano sa QR code na maraming nagkatalo dyan, nagtatalunan about yung sa QR code. So, about naman sa QR code, bago pa man po tayo mag-depart doon sa Qatar, ang sabi kasi po nila, among harin po, na-alert po, na-alarma, kasi nga, wala pa po, hindi pa po ako registered ng Balikpinas po. So, ang ginawa ko po, is, pinilit ko pong ma-registered ang Kaso lang po, mali, mali yung na birth date ko na nailagay. Sa kadahilan ng nagmamadali na po tayo. So, ang uh, kasi nakapag-register lang po ako sa Oasis. Yung ano natin, yung sa ISIF e yun, yung sa Oasis. So, mali-mali po yung registered ko doon sa Balik Pinas. Pero, Huwag po kayong mag-alala kung hindi pa po kayo nakapag-registered ng Balik Pinas. Kasi po, hindi pa po siya kailangan sa pag-depart nyo at sa pag-arrival nyo. Hindi pa po siya kailangan po. Kaya, huwag, nyo, wag kayong mag-alala. So, pwede na po tayong mag-register -mag habang tayo naka po. So, ang ginawa ko po, po dito na po ako nag register register po ako uli sa Balik Pinas dito na po ngayon lang po para maikuri ko yung birth date ko birth date lang po naman yung mali so yun so ayun nga po no nakapag register na ako ng birth date nakapag register na po ako ngayon ng Balik Pinas na may QR code na po ako na tama na po lahat ng information ko. So, ang about din kasi dyan sa QR code is, kailangan yan bago pag sa swab test na po natin dito. So, pag tayo mag, swab test na, yun ang kakailanganin yung QR code. So, wag po kayong mag-alala. Hindi po yan, ano, hindi po yun urgent doon sa pag-depart natin at saka sa paglapag natin dito sa Pinas. So, paalala lang din po, napakahigpit po ng hotel. May, may batas din sila po dito. Bawal po ilabas yung mga gamit natin. Halimbawa, may nagpapadala po ng mga tsokolate, mga cellphone, kung ano-ano pa man. Bawal po, hindi po nila pinapayagan na ilabas po yung mga gamit na yan para may pick up. At bawal din po na may maghahatid sa inyo ng mga gamit dito sa hotel. Yan po ang protocol nila. Napaka higpit po nila. Napaka sigur, nasa ano talaga, kailangan siguro nakasigurado. So wala tayong magawa po kasi protocol yan po ng hotel. At pag nilabag po natin yan at may may parusa yan. Baka po maantala pa po yung pag-uwi natin. Baka mapapataas pa po yung mga araw, mapahaba pa po yung mga araw natin sa ating quarantine. Ngayon ngayon naman po sa pag uh, about naman po sa ating hotel, napakaganda po ng hotel natin nang ibinigay ng gobyerno. Wala naman po tayong babayaran. Lahat naman po is bayad na po ng ating gobyerno no Sinas, sinagot na lahat ng mga gastos natin dito sa hotel sinagot na po ng Owa yon kaya shout out sa mga taga Owa maraming maraming salamat po saludo po ako sa inyo maganda po yung service ngayon ng gobyerno at ng Owa dito sa Pilipinas so ayun na po yung hotel natin ay 5-star hotel po tayo no hindi ko na po sasabihin kung ano yung pangalan kasi bawal bawal nga daw po so bawal bawal ba bawal, bawal nga magpost post sa social media nakalagay doon sa roles nila pero at, at ang pinopost ko nga video na ito is guidelines lang po sa mga kapwa kong OFW na magbabakasyon dito sa Pilipinas para may alam o may knowledge na kayo or may mga ideas na kayo na ganito, ganito, ganito yung gagawin natin. So, ayun na po kung ang protocol naman po iba-iba din po kung taga Maynila lang po kayo at kayo naka-quarantine sa hotel pagkatapos ng swab test is aantayin natin yung result no pagkatapos ng result pag natanggap na yung result natin, isi-send yun. Isi-send nila dun sa email natin. So, i-check natin yung email natin. At ipapadala natin yung result din na iyon doon din sa email address ng hotel so pag napadala na po natin yon, malalaman na ng hotel na negative tayo or positive tayo pwede na po tayong o awe, or pwede po tayong hindi maka -e kung tayo magpa -positive. so ganito naman yung mga protocol ng hotel pag tayo negative at pwede na po tayong mag-umuwi at mag-cleared na po tayo. Ang protocol nila mayroon din po. So dito sa nasa QC kasi ako ngayon naka-quarantine. Ang protocol po ng QC is kailangan po nila ng letter of acceptance. So kung may mga official kayo ng barangay, kung mga representative ng barangay nyo na dito lang kayo sa Maynila kailangan po ng acceptance letter po. Paalala lang po, kung pipick upin kayo ng mga representative ng pamilya nyo or representative ng barangay nyo, kailangan po ng QC, ng acceptance of letter. Yun lang po ang kailangan ng barangay dito. So, yun ang protocol nila. Pagkatapos nun, uwi na tayo sa bahay at may hindi pa natin alam, hindi ko pa alam kung may may quarantine pa tayo doon sa loob ng bahay natin or wala na. Depende lang daw po 'yun, sabi ng taga-Owa doon sa airport. Depende lang po daw 'yun ng protocol sa LGU ninyo, sa LGU natin kung saan-saan man tayo. So, ngayon lang po acceptance of letter po ang kailangan ng QC. Pag pipick upin na po kayo para makauwi na po tayo sa bahay. So about naman po sa akin, kung may mga kababayan tayo dyan na papunta pang Visayas or Mindanao, iba po yung protocol naman po din po sa atin. No? Kung, may, kung anong protocol ng LJU natin doon sa Mindanao or sa Visayas, So, sundin na rin po natin yon So, para naman po sa akin, kasi Pauwi pa ako ng Davao. Sa Davao po ako. So, ang protocol po dun sa atin is ano ganito daw kasi ang mangyayari nun. So, ako nandito pa ngayon sa quarantine pero yung papel na pinifill up ko dun sa UA kasi may lahat ng mga information na yun na binigay natin sa UA kailangan po tama yung address natin sa provinsya. Yung mga Purok, Barangay saka yung municipality natin po kasi so, maki, makipag-connect yung OWA ng Maynila doon sa LGU natin. So, sila na yung nagpa-process, yung, ang uwa nagpa-process, pinaprocess nila yung papel natin na papauwi tayo doon sa ating lugar. So, ang balita ko po ay susundin po ta ako ng Indy RRMC doon sa airport paglapag po doon sa Davao. So, at saka, hindi ko pa rin po alam kung anong protocol ng barangay namin, kung mag-quarantine ba ako doon sa bahay namin. Pero mas maigi na rin po na mag-quarantine tayo ng mga ilang araw. Mas okay din po yan para ligtas po yung mga kapitbahay natin. Kahit wala. Ako po, na, ako po ay may kumplito na pong bakuna pero hindi po yun exempted mga kababayan ko pag may bakuna na tayo hindi po exempted na tayo ay hindi mag quarantine so hindi ko kayo inunyayahan na huwag na magbabakuna mas, mas maegi pa rin po na magbabakuna tayo para na rin po sa ating kaligtasan po no? pero hindi siya exemption hindi ka exempted sa quarantine kahit na ikaw ay may bakuna na. So, ayun lang po ang mga guides sa ating kung magbabakasyon kayo, magbakasyon lang po kayo. So, sana kung bago nyo patapusin ang panunood nyo sa video ko na ito at kung nagustuhan nyo ang video na ito, paki-like at subscribes na po sa aking channel yun po, maraming maraming salamat po at magandang araw po sa ating lahat. Bye bye!